Gitamparos magugkunin mo pa. Usay gusto mo, ha? Ba't yun, ikaw? Ayaw! Dong igo na ayaw na pasikitin imong anak. Unsa ba? Nagtuo kay Alita kung sinigisibuhay ko karon. Gawin mo yun dati. Tingali, ikaw ang nag-una. Hindi mo tingali gitintal siya dati. Ma, di na tiluod pa. O ngayon may tao ba niyo, ha? Natuog na magugko pa. Og maya ko namat ang agigakos o gihagkan ko niya. Ato si dati. Ina mag-istorya ko niya. Noy, Unsa lang gibuhat mo sa kong anak, no? sa ilo alam ko, Noy. Ibog kay ko ni Bill, Noy. Naibog man day ka. Unya nga mo ko ni mo panguyabi. Pasig di unya ko ni musugton ba? Naibaw ka ba dati? Nga mahimo ka na mong ipapreso si mong gibuhat, ni Bel? Ay lang ko ipapriso, Noy. Kay mga sawang ko ni Bill, Noy. O sa mga sawa good. Mao na. Andam ko mga sawa ni mo, Bill. Ano saman? Nahigugmag yun ka sa kong anak? O, Noy. Yung sao mo yun, ha? Nga di pa ba nung mahimong magkasal kay bata pa man si Bel? Mahimo raman nga magtipon rami, Noy. Unya na lang may mapakasal kung sakto na mi sa edad ni Bill. Sige. Panihiyang yung magigikanan dati. Kaya mong sabutan kung asa mo puyo. Dugay binong makabli, ay! Naginahinay in taon ko dong kay makamataon niya nga tong anak. Hmm. Nunsa naman in taon ka dan, uy? Pinasa? Ingon ini na lang yung kamuuli nga kadlaw na niya hubog pag. Ay! Ay kong yaw-yawi, ha? Ayaw yawan tagi ka kay di na gini maayo mo gibuhat. Subaan ni mo, ay! Ha? Saan? Tingalib na! O sige. Imo kong dapatan? Sige, dapati ko, sige. Sige. Gini, monde ka, ha? Dapatan ay, ha? Unsay anhi ka puyo. Anhin ako puyo, ma. Kaya gidapatan ako ni Dante. Nagtuo ko nga buutan ng tuhan. Kamao di manapa. Dili na ako makaagwanta siya batasan pa, uy. Magsige na nag-inom. Unya kadlaw nang mauli. Hubog pag yun. Uy, nga dogon in taon nga mag-antos magkanang tawhana. Balik din sa ato, uy. Nawag yan. Dinig lang sa ato. Kay kaya na ka na kong buyon uban sa ako po. May maganda ka palang kasama. Baka pwede mo naman akong ipakilala. Please. Sure. Day, si Al. Al? Si Bal. Hi, Bel. Hello, Al. Tama ba yung narinig ko? Sinasagot mo na ako, Bel? Yes, Al. Thank you, Bel. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa lahat ng problema mo. Al, bakit ba lagi kang umaalis dito sa bahay? At lagi kang may kausap sa phone? May ipagtatapat ako sa iyo, Bel. Ano yun? Ano? Kung wala ako dito, pupunta ako sa aking mga asawa. Mga asawa? Ang ibig mo sabihin, marami kang asawa? Hindi naman. 4 lang sila at ikaw ang panglima. Ano? Huwag kang mag-alala. Dahil sa inyong 5, ikaw ang pinakamamahal ko, Bel.